Yo, what's up? It's your boy, Twix PH. Welcome sa ating channel. First off, salamat sa pag-support. Dumadami na tayo guys. We are 39 subscribers right now. Keep on sharing my video para mas madami tayong matulungan. And please comment, like, and subscribe para mas ma-notify kayo mga ka-Twix kung meron tayong mga bagong upload na videos. So for today's video, same pa rin, APN. Nakakatulong para mas bumilis ang yung signal, lalo na kung mahilig ka mag-stream, mag-gaming, browsing, downloading, and etc. Anti-lag din ito guys. No load support din pwede. To all networks po siya. So pwede din sa Android, iOS at Wi-Fi. Inuulit ko, kung naka iOS or naka Wi-Fi ka man, so ang papalitan nyo lang is APN. Punta lang kayo sa settings, hanapin yung APN. Yun lang po yung papalitan natin. Ang ipalit mo na APN is APN na gagawin natin ngayon. Madami tayong APN guys na na-upload, so pili. Pwede kayong pumili kahit saan dyan, basta working sa inyo, stick kayo. At kung sakaling humina, pwede nyong itry itong bago or pumili ng ibang APN na naka-upload dito sa ating channel. So halos everyday naman ako nag-upload ng APN para araw-araw pwede mong matry kung ano yung pinakamabilis na APN para sa location mo. Mabilis lang po ito na video, so panoorin mabuti pa. So ayan guys, andito na tayo ngayon sa settings. Ang gamit ko po ay Samsung J7 Prime. So inuulit ko, pwede sa lahat ng Android, iOS or Wi-Fi. Supported siya lahat guys. So pag nasa settings ka na, punta ka lang sa mobile networks. Kapag andun ka na sa mobile networks, same ba rin ng dati, APN, access point name, yan po yung meaning ng APN. So ayan guys, andito tayo ngayon sa APN. So ito yung bagong video na gagawin natin, si Br6-09. Ayan po, ito po yung pangalan ng APN natin, Br6-09, pero pwede ka naman gumawa ng ibang pangalan kasi ito naman is kahit ano pwedeng ilagay. Name mo pwede, pero pwede ding sundin yan. So ito yung pinaka-importante sa lahat, si APN, capital Br-09. Yan, dapat gayahin nyo yan guys. Huwag nyo nang gayahin yung APN name na, pero ito gayahin nyo kasi ito yung pinaka-importante, ito yung core nya. So ayan, so proxy port, username, password, wala na po yan. And then sa server is business.google.com.ph, Philippines po yan, PH. So yan yung gayahin nyo, business.google.com.ph. So naka-flash naman sa screen, so para hindi na kayo mahirapan na tumingin, business.google.com.ph. so small letters po lahat. And then galing sa MMSC hanggang MNC is stock lang lahat po. Then sa authentication type, ang working po sa akin dito sa location ko sa Bohol is POP. So ayun, pwede nyo itry si POP or CHOP. Kung saan ka na location, pwede mong itry yan. So pwede ka ding mag-try ng NATset. I-try mo muna sa NATset, 'di ba? Pag nag-add ka ng bagong APN, NATset nakalagay dito, authentication type. So i-try mo muna. Pag mahina, try mo mag-POP. Pag hindi pa rin, i-try mo mag-CHOP. So pag okay, dun, yan ka na, stick ka na dyan, wag mo nang galawin, and okay na. Proceed sa APN type. Proceed tayo sa APN type. APN type is default. Minsan kasi meron yang ito SUPL, lalo na pag nag-a-add ka ng bagong APN, mostly sa Samsung
Yan yung mostly na default niya. Default comma is UPL, so dapat delete mo yan. Maiiwan na lang is default. Yan, lahat gayahin nyo. So protocol niya v4 lang lahat. So sa bearer, uulitin ko, kung nasa province ka tas mahina yung signal mo, lalo na pag 4G lang tas nag-H+, mas maganda unspecified. Yan, super ganda niyan, specified. Pero sa lugar nyo 4G plus or nag-LTE talaga, hindi ka nagpo 4G plus lang palagi or LTE, i-push mo na dyan. Wag ka na mag-specified kasi mas malakas ang LTE tsaka 4G plus compare sa unspecified. Kasi kung ano lang yung signal na malakas sa inyo, yun yung kukunin niya. Pero mas okay pag nagka LTE only, para purong LTE lang kukunin niya. Okay, so sa akin, sa Bohol, wala akong magagawa, may na signal, so unspecified. Tas yung sa network mode ko po, ginawa kong 3G plus para stable yung internet ko. Kahit 4G yung phone ko, nakakasagap ng 4G, kahit na nilagay ko pa rin sa 3G only para maging stable yung yung signal, para purong H plus yung kukunin niya, purong 3G kukunin niya, hindi siya magto 2G, hindi siya mag-EE. So ayan, so yun na, review nyo lahat kung tama ba yung nilagay nyo, tapos pag okay nya, save. Tas kung meron kang speed test na application, pwede mong i-try para malaman no kung gaano siya kabilisan yung lugar. So ayan, kung paano mag-change ng network mode, kaya nasabi ko din na naka 3G only, punta ka lang din sa mobile settings, mobile networks. Bago ka mag-access point names, eto, merong network mode SIM 2 nakalagay. Pwede din SIM 1, SIM 2, depende kung alin ang ginagamit mo na pang internet. So sa akin, SIM 2. Pinatay ko yung SIM 1 kasi hindi ko alam. Ayun, ito yung automatic connect si LTE, 3G at 2G. Yan. So kung mahina signal mo tapos naka-automatic, minsan kahit 4G yung phone mo, kahit malakas sa 4G yung phone mo, minsan nagtataka ka baka nag-H+. Kasi yun nga, kung ano lang malakas sa inyong signal, kasi nag-iiba yung signal minsan, yan lang kukunin na. Pero kung naka 3G only ka or naka LTE only, 4G lang talaga hahanapin niya. Magpo 4G siya pero hindi siya mag-H+. 4G plus tsaka 4G lang yung kanya. Kung mayroong LTE, mag-LTE siya kung naka LTE only. Sa akin, 3G only. Mas maganda to sa Bohol, sa mga province na mahina yung signal, ito yung ilagay nyo. 3G only, mas stable, mas maganda sa gaming. Lalo na yung pang gaming natin na APN, si Gaming 505, yun, maganda yun. Yun yung gamit ko palagi. Nakapop din yun. So ayan, yun na. So sana nakatulong. And then if ever working sa inyo guys, paki-share nung video, tapos para mas madaming matulungan. And then mag-comment ka kung working sa inyo. Kung hindi working, mag-comment ka din para malaman ko. So like, comment and subscribe para madami tayong matulungan in the near future, para mas dumami din tayo. And then doon sa working, sana wag mawala ng pag-asa. Baka one of these days meron na tayong working na APN para sa lugar nyo. APN din na no load promo needed, ganun. So ayan, it's your boy Twix PH, I'm out.